Bossing, magkano yung matambaka mo? 180 rin. Ha? 180. So, 180 rin po ang presyo ng isdang matambaka, no? Napakaganda at sariwang matambaka. So, shout out, idol. Shout out kay Maeng na tahimik. So, 180 pesos po ang ating kilo ng matambaka at galunggong, no? Magkano kilo dyan, boss? Alimaso? Ha? 260? Ang laki, no? So, 260 po yung per kilo ng alimasa ko. So, 260 ang kilo, no? Ating mga talaba, no? Yan po yung mga laman, no? Napakataba, no? So, ang isang takal po yan ay 100 pesos. Pati po ang tahong, no? 100 pesos din po ang kada takal. Ayan po yung mga laman, no? Sa halagang 160. So, sa ating mga salay ginto, no? 140 ang ating per kilo, no? So, napakagandang iluto to sa pangat at talagang nakakapag-ulam na ang iyong pamilya, no? Ayan. Bukit ay 100 pesos. No, sa ating mga hasa-hasa ay 120 ang per kilo. Boss, magkano ang alumahan mo? 140, no? Ang per kilo. Sabi sugo. So, 180 ang ating bisugo, no? 180 ang per kilo ng ating bisugo, no? Sa ating alumahan naman po ay 140 ang per kilo. So, magkano yung yellow pintuna natin? So, sa yellow pintuna ay 150 ang per kilo, no? So, 120 po ang gulyasa, no? Wala kang yellow pin? Tunay na isda. Hindi yan edit, ha? Totoo yan, ha? Hindi yan dugo ng baboy. So, 120 ang per kilo po dito ng ating gulyasa, no? So, 300 pesos ang per kilo ng hipo, no? Ang ganda ng mga hipo ni Ate Potpot. Pwede mo nang ibulsa sa kanyang kalalaki, oh. So, 300 pesos, no, ang kilo. So, magkano sa salmonete? 140 only. So, 140, no, ang kilo ng salmonete. Ayan. Tilapyang plapla. So, murang-mura po yung tilapyang plapla, no? 80 pesos ang kilo, no? Yan po, 80 pesos. So, napakalaki po. Hawakan ko na po, ha. Ayan. Malaki pa sa kamay ko, no? 80 pesos ang isang kilo. So, titimbangin po natin yung isang piraso. Mas na ang pulutan yan. 105 ang isang piraso. So, mamaya na lang po ako babalik. At babalikan ko yan, no? So, 105 po yung isang piraso po, no? 80 pesos po ang per kilo ng plapla. Basta alam magkano yung lapu-lapu mo? 180 lang yan, 180. So, 180, no? So, ito po yung laman ng lapu-lapu. 150. Lahat. Wala nang timbangan, 150 na lang ito lahat. So, 180 po ang per kilo po ng ating lapu-lapu, no? So, talakitok. Dito, 140. So, yun, 140 ang per kilo. Pagi. Ayan. Boss, magkano yung pagi? Laki. 100 kilo. 100 ang kilo, no? So, 100 pesos po ang kilo dito ng pagi, no? Yan lang, yung parehas malaki. So, ayan po, may mga naka-slice na po tayo mga isda rito, no? Yan po yung isdang barakuda. Tama, barakuda? Oo. Na yung pag ano, torsilyo, no? So, magkano ang per kilo ng ating barakuda? 20. So, 120 po ang laman po, no? So, ayan po, may mga talakitok po tayo nakikita. Sa talakitok, magkano ang per kilo? Piso. So, 100 pesos, no? So, sa parot, 100 pesos din tumpukan. Oo, para makakita. Yun, no? 100 pesos ang mga sariwang parrot fish dito, no? Na tumpukan sa halagang 100 piso. Ay may mauulam na kayo sa inyong pamilya, no? So may mga isdang gabi na napakalaki ito. Boss, alam magkano naman ang ano nito, kilo, isdang gabi mo? Okay, 100 lang yan. 100? Oo. So, 100 ang kilo. Yun, ang ganda ng... So, magkano dito sa rabbit fish mo? Ayan, samaral. Samaral. Yun, no? Samaral o rabbit fish. Magkano ang tumpukan? 100. So, yan, no? 100 pesos, no? 5 piraso na po yan, no? Yan po yung isdang... Isang kilo yan.
samara, no? O rabbit squid. Sa halagang 100 pesos ay may ulam ka na, no? Masarap po yung iprito, no? Alright, so may iba't ibang klase. What's up guys? Alright, so good morning po. At tayo po ay nagbabalik po muli dito sa Malabon Fish Market, no? So mag-update tayo ng mga panibagong presyuhan ngayon po araw ng linggo. So kahapon ay nakita po natin ang mga presyuhan ay sobrang mura po ng kanilang mga binibentang isda, no? So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer na mag-explore at mag-update ng mga panibagong presyo ng seafood sa Malabon Fish Market. So tara, let's go! Alright, so mag-update tayo ng kanilang mga binebentang seafood sa ating mga kababayan na dumarayo dito sa Malabon Fish Market. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer, no? So tara, let's go! Alright, so sa mga bangus dagupan po, no? Tunay na bangus dagupan po yan, no? So ang isang piraso po ay 50 pesos. So 100 pesos, 120. Yan po yung mga per piraso po ng bangus dagupan. Alright, so sa mga yellow pinto na natin ay 140 ang per kilo at sa gulyasan po ay 100 pesos. So ito naman po yung mga binebenta po dito mga seedless, no, na prutas. So sa per kilo naman po ng ating mga pusit kalawang, no? So 170 ang per kilo. So may hipon po tayo dito, no? Boss, magkano per kilo ng hipon mo? Shout out. So sa per kilo po ng ating hipon dito, no, 300 pesos. So malalaki na po yung ating hipon nakikita po dito, ayan, no. So 300 pesos ang per kilo ng ating hipon sa Malabon Fish Market, no? Alright, so dito po may per kilo rin po dito ng galunggong sa halagang 180, no? So ito po ay 100 pesos yung nakatumpok po na plato. So bossing, magkano yung matambaka mo? Ha? So 180 rin po ang presyo ng isdang matambaka, no? Napakaganda at sariwang matambaka. So shout out, idol. Shout out kay Maeng na tahimik. So 180 pesos po ang ating kilo ng matambaka at galunggong, no? Alright, so yun po yung update ng presyo ng isda na galunggong at matambaka. So dito naman po tayo sa Tilapiang Batangas sa halagang 100 pesos. So yan po ang per kilo ng Tilapiang Batangas, no? Ay, magaganda ang tilapia, matataba, oh. Alright, so may mga paninda rin po dito mga ampalaya, no, sa halagang 50 pesos na tumpukan. So may mga presyo na po yung mga panindang gulay, no? So sa talong po tumpukan ay 20 pesos. So yan po yung mga presyo ng mga bentahan po dito ng mga gulay, no? So may mga presyo po dito ng pusit kalawang din sa halagang 160 at 140. Ang pusit na tunay po, no, ayan, no, 280, no. So ang galunggong po natin dito ay per kilo 130. So ang isang piraso pong bangus, no, 120. Ayan yung mga presyo, no. So sa porsilyo 170 ang kilo, ayan, no.
So sa mga pompano po natin ay 300, no? 300 ang per kilo, no? So ayan naman po ang mga presyo ng ating mga gulay na nadadaanan po lagi natin dito sa Malabon Fish Market. So ang upo, 20 pesos at 25 pesos ang isang Boss peraso. Lando. So shout out bossing. So ang isang tali po ng ating Dito lang. sitaw ay 15 pesos. So shout out sa iyo idol. May puti tayo, 45. Magandang puti. May bidya na ito eh. Siyempre, kailangan. So araw po ng linggo ngayon, no? So busy po ang mga tao dito sa Malabon Fish Market upang mamili ng mga murang presyo ng gulay at mga isda, no? So magkano repolyo mo? 40 lang kilo mo sir. So 40 pesos ang per kilo ng ating repolyo, no? Lando. Kangkong 10 piso. Yes, Yun. 2.20, no? 2.15. O yun, 2.15 ng ating kangkong, no? Napakaganda, oh. Boss, maraming salamat. Okay boys, thank you very much. Ingat. Alright, so mga dragon fruit o mga prutas na paninda dito sa Malabon Fish Market. Longgan po ay 200 ang kilo, no? So sa ating dragon fruit ay 60 pesos ang kalahating kilo at 120. No, ang sipis po natin ay 70 pesos ang kalahating kilo. So yan po yung mga detalye ng mga tindahan po dito ng mga prutas, no. So sa apple at lemon ay 50 pesos ang kada tumpukan. Boss Lando, Explorer. Kuya, wala ka na paninda ngayong mangga, no? Wala. Anong bagsak? Wala ka na tang dumanay. Ang laki ng mga limasag, ah. Magkano kilo dyan, boss? Ang limasag, ha? 260? Ang laki, no? So, 260 po yung per kilo ng kalimasag, oh. So, 260 ang kilo, no? Parang palaisdaan yan, no? Kasi pagka palaisdaan, nakita natin yung pinakaano ng ano niya, oh. Palaisdaan talaga ganyan yung ano niya, oh. Ganda, no? 260 ang per kilo. Tapos, thank you, ha. So, napakaganda ng laman ng ating mga talaba, no? Yan po yung mga laman, no? Napakataba, no? So, ang isang takal po niyan ay 100 pesos, pati po ang tahong, no? 100 pesos din po ang kada takal. Ayan po yung mga laman, no? So, mga isda na tawilit at tamba, no? So, may mga latag din po dito mga galunggong sa halagang 50 pesos. Ayan. At 100 pesos na kada tumpukan, no? Alright, so ganyan karami po ang mga dumadayo, no? At tumayo dito sa ating Malabon Fish Market na upang mamili ng mga murang presyo ng mga seafood dito, no? So magkano yung isang plastic mo? 120 lang ang bossing. Ayun, no? 120 yung isang plastic po ng dalagang bukid. So shout out sa iyo, Kaluga. Ayan, shout out.
Boss, magkano isang plastic mo? 200, boss, Lando. Ayun, no? So 200 pesos po yung dalagang bukid, no? So, matambaka, no? Napakaganda at sariwang matambaka. Idol, magkano per kilo niyan? So, 180 ang per kilo ng ating isdang matambaka, no? So, sa hipon naman po natin ay 280 hanggang 230 ang mga kilo, no? So, mababa pa rin po ang presyo ng hipon dito sa Malabon Fish Market. So, 230 at 280 ang per kilo ng ating hipon sa Malabon Fish Market. So, shout out sa'yo, Lodi. Oy, shout out, bossing. Alright. So, dito po ay may mga paninda po na isdang dalagang bukid. Salay-salay, no? Tsaka dalagang bukid na lapad sa halagang 160. So, sa ating mga salay ginto, no? 140 ang ating per kilo, no? So, napakagandang iluto to sa pangat at talagang nakakapag-ulam na ang iyong pamilya, no? Ayan. Oso, sariwang-sariwa, tindera lang yun. So, ayan po yung dalagang bilog, no? Dalagang bukid. 140 rin po ang kanyang per kilo, no? So, dito naman po ang lapu-lapu natin ay 180 ang kada kilo, no? So, may mga nilachay po sa halagang 140 at ang bisugo po natin ay 130 ang kilo, no? So, grabe ang mga presyohan na nakikita po natin dito sa Malabon Fish Market. Talagang napakababa ng mga bigayan nila sa ating mga kababayan. Mukhang maaga kayo nakaubos kahapon. O, hindi kayo nagtinda? Hindi. Ayun. Kasi hindi ko kayo nakita kahapon. Ngayon lang pala tinda. Tote, salamat po. So, 280 ang per kilo ng ating hipon, no? Di na, isa lang yun. So, tumpukan po dito ng dalagang bukid ay 100 pesos. No, sa ating mga hasa-hasa ay 120 ang per kilo. Pusit lang niya. So, shoutout sa mga vendor po natin masisipag dito sa Malabon Fish Market, no? Ayan. Dati 100 daw. 120, no? Hasa-hasa. Talaga ngayon, tinutumpok na lang. Malago? Malaking malago. So, sa gulyasan po natin ay 100 pesos ang kilo. Di ba matigas? Pangit yun. Oh, binibilihan niya kita ng malaki eh. So, 280 naman po dito ang kilo ng ating hipon, no? So, ang hipon po natin ay naglalaro lang sa 280 ang pinaka-kilo, no? So, iikot pa rin po tayo at aalamin pa rin natin ang mga per kilo ng iba't ibang klaseng laman dagat dito sa Malabon Fish Market. Alright. So, ang ating lapu-lapu, no? 140 ang kilo. So, murang-mura po ang ating lapu-lapu, no? Sa halagang 140 ang per kilo. So, ang gulyasan po natin dito ay 100 pesos naman po ang kilo, no?
Bangus 150 ang kilo. So tilapia Batangas ay 120 sa malalaki at 100 pesos naman po sa maliliit na tilapyang Batangas, no? 120 nga yan, 110 na lang. Malalaki naman yan. So dito naman po ay 300 pesos ang per kilo ng hipon. Alright. So may mga nakita rin po tayo doon. So shout out, no? Shout out sa iyo, idol. Ayun, shout out mga ayun. Shout out sa mga So shout out. Boss Lando! So shout out sa iyo, Lodi. Yung ipon tinapaktapakan na. Uy, oh, ikaluga. Boss, magkano ang alumahan mo? 140, no? Ang per kilo. Sabi sugo. So 180 ang ating bisugo, no? 180 ang per kilo ng ating bisugo, no? Sa ating alumahan naman po ay 140 ang per kilo. So magkano yung yellow tuna natin? So sa yellow tuna ay 150 ang per kilo, no? So yun po yung presyo na nakikita po natin dito sa Malabon Fish Market. Talagang napakamura po ng bentahan po dito ng isda. Alright, so may mga tumpukan din po tayo dito, no? Ang tumpukan po nating isda na nila ay 40 pesos. At ang talangka po ay 50 pesos, no? So yan po yung mga tumpukan po. At meron din po tayo mga nakikita rito mga pusit lumot sa halagang 220, no? Mapalaki man o mapaliit ang pusit lumot ay 220 ang kanyang per kilo. So shout out. So ang tamban po natin dito, no? 80 pesos ang kilo, no? So 120 po ang gulyasa, no? Wala kang yellow pin? Tunay na isda. Hindi yan edit ha. Totoo yan, ha? Hindi yan dugo ng baboy. So 120 ang per kilo po dito ng ating gulyasa, no? Sa gise. Sa gisi po ay 120 ang per kilo. 50 na lang to. Isandaan na lang kilo, isandaan na lang, isandaan. Alright, so yan po yung nakita natin mga presyuhan ng mga seafood sa Malabon Fish Market. Ang miso. Uy, nasangan pa ni ate mga hindi naiit. 177. Sobra na nga, ano eh. 230, kasi pa ang 230. Malagay na doon, 72. Sa giti, sa halagang 120 ang kilo, no? So ang ating naman pong tamban dito, no? 100 pesos ang per kilo. So dito naman po may nakita tayo mga isda, no? So yung mga dalagang bukid, salmoneti at bangus, no? So ang hipon naman po ni Ate Potpot. So shoutout sa iyo, Ate Potpot, ha. So 300 pesos ang per kilo ng hipon, no. Ang ganda ng mga hipon ni Ate Potpot. Pwede mo nang ibulsa sa
Ganyang kalalaki, oh. Jer, bisa mo, Jer. So, 300 pesos, no, ang kilo. So, magkano sa salmonete? 140 only. So, 140, no, ang kilo ng salmonete. Ayan. So, shout out kay Kagawad. Kay Kagawad Eric. So, shout out sa iyo, Kagawad Eric. Eric Galliano ng Tondo. So, ang kilo naman po ng ating pugita. Octopussy, 150 Ayan. only. So, 150 ang per kilo ng ating pugita, no? Ang talap-talap, ang bango-bango. Yun ang sinasabi ko. So, nasaan yung kaibigan ko rito? Wala, lasing, ghost lando. Yun lang. Kinain ng Red Horse. Okay, okay. So, malakas talaga siyang humatak ng views, no? Pag talaga nagpo-post yung kaibigan natin, eh. So, shout out sa'yo. So, shout out sa'yo, Avatar. The Legend of Ang, yun, no? Nakakita ako dito na mga yung tinatawag natin na tilapyang plapla. So, murang-mura po yung tilapyang plapla, no? 80 pesos ang kilo, no? Yan po, 80 pesos. So, napakalaki po. Hawakan ko na po, ah. Ayan. Malaki pa sa kamay ko, no? 80 pesos ang isang kilo. So, titimbangin po natin yung isang piraso. Basta ano pang pulutan yan? 105. 105 ang isang piraso. So, mamaya na lang po ako babalik. At babalikan ko yan, no? So, 105 po yung isang piraso po, no? 80 pesos po ang per kilo ng plapla. So, ang gulyasan po natin ay 120 ang kilo at ang bangus natin ay 120. So, shoutout sa iyo mga kaibigan, mga tropa. So, shoutout ulit kay Eric Galliano ng Tondo, no? Kay Kagawad. So, yan po yung mga isda na nakikita po natin dito, no? So, shoutout. Yun. So, nasaan na? So, shoutout sa Picardal Brothers ng Tonsuya, no? Malabon City. Boss, alam magkano yung lapu-lapu mo? 180 lang yan, 180. So, 180, no? So, ito po yung laman ng lapu-lapu. 150. Lahat. Wala lang timbangan, 150 na lang ito lahat. So, 180 po ang per kilo po ng ating lapu-lapu, no? So, talakitok. Dito, 140. So, yun, 140 ang per kilo, no? Ito pong mga tumpukan na nakikita po natin sa halagang 150. Ayun, no? 120 na lang, sige na. So, ayun, no? 120, no? Binigay po ng 120 yung mga tumpukan at may bangus din po tayo sa halagang 100 pesos. Ito, isang dang ko na ba ito? So, may dalagang bukid, no? Tsaka salmonete sa 100 pesos na tumpukan na yan. 180 kilo. Plus ngayon. So, shout out. Gusto pang presyo, 180 oh. O, sa dami ka mo, Bert. Plastic, plastic, plastic. So, yan po yung mga latag ng isda dito sa Malabon Fish Market, no? So, murang-mura pa rin po ang kanilang mga bentahan sa ating mga kababayan, no? So, umaagos po ang mga tubig at lumalabas po sa loob po ng fish port, no? Dahil nga sa tabi lang po tayo ng kailugan. So, tuwakang ay 100 pesos, no? Ang per kilo. So, yan po yung mga kilo ng mga paninda po dito sa Malabon Fish Market. So, 180 ang per kilo ng ating dalagang bukid at ang bisugo po ay 200 pesos ang kada kilo. Boss, magkaayon, 120 ang kilo ng ating gulyasa, no? So, mga tumpukan, no? Tumpukan po ng mga batalay.
100 lang. Ayan o, 100 pesos no, ang mga tumpukan po ng ating batalay dito sa Malabon Fish Market. Hindi na kaya matatapos ng baha rito sa Oo Malabon. nga no. So lapu-lapu, tapos may mga tumpukan din po tayo dito nakikita no, na mga tatampal o alupihang dagat. Shoutout sa'yo! Magkano lapu-lapu mo? Magkano lapu-lapu? 300 Ah, isang piraso? per kilo. Kilo. So 300 naman po dito ang per kilo ng ating lapu-lapu no. Iba't ibang lapu-lapu. Bossing, lapu-lapu. Ya, pero mo to ya, isang daan nyo. Ayun laman nyo. Ya. Ya, isang daan lang to yo. Tumpukan. Maya-maya. Wala, ilan din na sila ako eh. Boss Ed, magkano tumpukan mo? 100 pesos, no? So, 100 pesos pa rin po ang mga tumpukan po dito ng isda, no? Yan po. Alright, so napakalaki ng talaki ito, ko. So, alimango, yan, oh. Alin? So, pagi. Ayan. Boss, magkano yung pagi? Laki. 100 ang kilo, no? So, 100 pesos po ang kilo dito ng pagi, no? Ano sa'yo? So, ayan po, may mga naka-slice na po tayo mga isda rito, no? Yan po yung isdang barakuda. Tama, barakuda? Oo. Na yung pag ano, torsilyo, no? So, magkano ang per kilo ng ating barakuda? 20. So, 120 po ang laman po, no? So, yan po, may mga talakitok po tayo nakikita. Sa talakitok, magkano ang per kilo? Piso. So, 100 pesos, no? So, sa parot, 100 pesos din tumpukan. Oo, para mawala. Yun, no? 100 pesos ang mga sariwang parrot fish dito, no? Na tumpukan sa halagang 100 piso. Ay may mauulam na kayo sa inyong pamilya, no? So, ayan, may mga tanigi rin po tayo na nakikita at lapu-lapu. So, grabe po ang mga isda ngayong araw po ng linggo at grabe din po ang tubig na pumapasok sa Malabon Fish Market. Mga boss, thank you. Thank you. Wala. So, yan po yung laman ng ating isda to. Talakitok, no? So, may mga isdang gabi na. Napakalaki ito. Boss, alam magkano naman ng ano nito, kilo, isdang gabi mo? Isang daan lang yan. 100? So, 100 ang kilo. Yun, ang ganda ng ating ng gabi, no? 100 ang kilo, no? Daming yellow pin kanina. Yan, wala pa ng gulyasan pa rin nakita ko. Kuyasan. So, magkano ang ating hipon? 340. So, 340 naman po dito, no? Ang ating hipon sa Malabon Fish Market, no? So, yan po yung mga hipon na big size, no? Alright, so thank you. So, dito ay may mga tumpukan po, no? Ayan, no? Sa halagang 100 pesos. So, meron po tayo dito ng rabbit fish. Idol, busy ka, ha? So, magkano dito sa rabbit fish mo? Samaral. Yun, no? Samaral o rabbit fish. Magkano ang tumpukan? So, ayan, no? 100 pesos, no? 5 piraso na po yan, no? Yun po yung isdang samaral, no? O rabbit fish. Sa halagang 100 pesos ay may ulam ka na, no? Masarap po yung iprito, no? Alright, so may iba't ibang klase pong laman dagat na mga isda rito sa Malabon Fish Market. So, magkano naman ang iyong parrot fish? 100 pesos ang kilo. So, 100 pesos ang kilo naman po dito ng rabbit fish, no? Ng parrot fish.
So, apahap. Tapos may talakitok din po tayo dito. Sa talakitok mo, magkano, idol? Talakitok magkano? 120. So, 120, no, ang ating talakitok, no? So, yan po yung mga apahap. Ay, apahap yan. Kano kilo na yaw? Pahapo daw. Ah, 120, no? So, 120 pa rin po ang kanyang mga bentahan po dito ng mga isda, no? So, may mga isdang gabi rin po tayo nakikita rito, no? Yan po yung mga masarap na isigang sa miso. Alright, so sa sitwasyon ng kalakaran at bentahan po dito sa Malabon Fish Market, no? So, mura pa rin po ang mga presyo ng mga hipon, isda at gulay dito sa Malabon. So, talagang ang ating mga mamimili ay naghahanap pa rin ng mga murang presyo ng bilihin dito sa Malabon. So, shout out tayo sa ating mga kaibigan, no? So, shout out sa ating mga Team Burautan. So, shoutout sa iyo, Lakay Adventure, Tony Vlogs, Kukuntin, Pelong TV, Borlok TV. No, shoutout sa inyo dyan sa Burautan. At sa ating mga silent viewers po na lagi pong sumusubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando Explore. So, maraming salamat po. At sa mga nag-share din po ng aking mga video ay malaking tulong na po sa akin yun. At sa mga hindi rin po nag-skip o no, at nagno-skip ads, no, maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga vendor po natin na matitipag po dito na nakakapagatid ng mga murang presyo ng bilihin. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po. Bye-bye!